Hi guys, and for tonight, kagabihin naman, just at home. So, ambot kung familiar ba mo ani? This is sibujing. This is one of the main ingredient in making palapa. Ayan. Palapa is, ano siya, appetizer lang siya sa kanang Muslim area. So, kung nakaingon mo ba nga, mura na siya sibuyas dahon. Ang itsura, maanggid yun sa sibuyas dahonan. Pero kung nakakita na mong sibujing, medyo rough lang yun ang iyahang kaning leaves na part. Then, grabe ka siya kahumot. So, get ready with me because we are making palapa for tonight's video. So, muna atong ingredients guys. Pasensya na kayo kay medyo murang nagtipid meron. Ang among sili na gamay ra kay mong sili, tapos amo lang gisagulan og labuyo, then paminta na powder, sibuyas nga maprinda, isa ka clove na garlic, and of course ang atong magic sarap baka naman, together with our main ingredient which is ang sibujing. Dayon ang kaniyang amuha nga style sa pagluto is madalian lang ni siya kay medyo busy jud kayo among life. So usually ang mga maghimo gid ani is ilan ning ginalubok, as in ginamitan lang mortar and pestle para lubkon siya. Pero sa amo ang pamaagi is para madali amo lang siya speedy chopper. So i-mix lang namo tanan together with all ingredients para igo na lang din siya gisahom. So this is our speedy chopper. So mauna na siya ang tanan-tanan nga ingredients nga atong gimix sa speedy chopper, o ready na siya para gisa. So ani before na pagtiwason to ato ang vlog about sa paghimog palapa. Siyempre, late naman, manihapon po to so manihapon ta ninyo. So muna mong sudan panihapon. Okay. Era mo katingalang anong tagsaka kaldero ang among sudan kay amo panihot doon.
A few moments later. Okay guys, malamig pa na hapon. Uko naman do. Wow, magluto kami palapa. So magluto na po palapa guys. Mix, i-mix. Hindi ako na agad eh.